Hello guys, ito po yung tinatawag na agis. Tawag po dito sa amin sa Bicol ay agis. Ayan, super pulang-pula po siya. Gagawin ko po siyang jam. Ayan, dami pong nalaglag sa lupa. Yan po ang agis. Ito po yung puno niya. Ayan. So, bali, sa isang linggo po, 3 beses kami nanungkit dito. Dahil sa sobrang dami nga ng bunga niya. Sayang naman, laglag ba? Nalalaglag. Kaya, kunin na namin. Gagawin namin jam. Yan. Kunti na lang yung bunga kasi nakuha ko na. Yung mga tira pa yun sa dulo. Ayan. Yan. Pwede siya sa bread. Masarap po siya guys sa bread. Agis jam. So, ayan na nga po guys. Tanggalan lang yung berries ng buto at mag-add lang ng lemon. Lutuin mo na sa sugar hanggang sa matuyo, hanggang sa lumapot siya. So, ayan guys. Meron ka ng red berries jam. So, ganyan lang guys yung paggawa. Mabilis lang. Kasi para hindi masayang yung mga red berries na lalaglag kasi. Kaya ginawa ng paraan gawing jam. Masarap yan guys sa sliced bread. Ipalaman. Ang sarap-sarap. Nagugustuhan ng mga bata. Ang bilis nga maubos. At saka meron pang mga nabigyan. So, ayan na guys, yung finished product. Ayan na, oh. Ang daming napaglagyan. So, ayan guys. Thank you so much po for watching Tres Marias Farm. Thank you.